Mobile PhilSys registration sa Umingan, Pangasinan ipinagpaliban matapos ang umano'y kalituhan sa mga senior citizen. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ipinagpaliban ng lokal na pamahalaan ng Umingan ang nakatakdang mobile PhilSys registration at ID correction para sa mga senior citizens matapos ang umano'y abala at kalituhan na naidulot nito sa mga nakatatanda noong Martes, ika-10 ng Marso. Ayon sa pahayag ng ehekutibo, naging pasakit pa umano sa mga sanay benepisyaryo ng senior citizens sa barangay ng Kalabasaan ang paghihintay ngunit hindi pa rin nakakuha ng national ID. Dahil sa insidente, kinansela rin ang ikalawang araw sana ng aktibidad na nakatakdang isagawa sa barangay Concepcion. Ilang residente ang nagkomento online na hindi umano na-isyuhan ng national ID ang kanilang kaanak dahil wala umanong maipakitang valid ID. Suwestyon naman ang karamihan na gawin na lamang kada barangay ang registration bilang pangunawa sa mga senior citizens na may medical na kondisyon at hindi na umano kakayanin ang matagal at masikip na pila sa mga ganitong aktibidad. Humingi naman ng dispensa ang lokal na pamahalaan sa abalang idinulot ng insidente at tiniyak na naiparating na sa PhilSys ang naturang issue na naranasan ng mga residente. Wala pang tiyak na anunsyo ang tanggapan kaugnay ng posibleng pagpapatuloy sa mas maayos na kondisyon ng naturang mobile PhilSys registration sa bayan ng Umingan. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.